Mapapaibig ang bibi mo at ang bibi ko. Love you! Love you, pare. Bibo! BBC Biboy Bibo Confessions. Bibi, ito na ang sulat na dapat ay mapakinggan mo. Kasi malay mo, para sa'yo pala to. Sa dami ng pwede mong piliin sa mundo, ako yung napili mong mahalin ng buo. Para sa aking nag-iisang magulang, Mama Tess, ang tagal kong gustong sabihin to sa'yo. Pero hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Siguro dahil hanggang ngayon, hindi ko pa rin kayang sukatin yung laki ng pagmamahal na binibigay mo sa akin. Bata pa lang ako, ikaw na yung tinuturing kong buong mundo. Ikaw yung unang taong hinahanap ko pag may masama akong panaginip. Ikaw yung nagpapakain sa akin kapag wala akong gana. Ikaw yung nagpupuyat kapag may lagnat ako. Ikaw yung uma-attend ng mga program ko sa school kahit papagod ka galing trabaho. At hindi ko makakalimutan yung mga araw na kahit halos wala na tayong pera, pinipilit mo pa ring mapuno yung baunan ko para lang hindi ako maiya sa mga kaklase ko. Ikaw yung tipo ng tao na kapag may nag-iisang tinapay, isusubo mo na lang pero sa akin mo pa rin ibibigay. Kapag naiinitan, ako ang uunahin mong paypayan. Hindi na baling ikaw yung pagpawisan. Kapag may problema, ikaw lang ang mag-isang sasalo para lang hindi ko maramdaman na may pinagdadaanan tayo. Ikaw lang at ako. Minsan, nagtataka ako noon kung bakit parang sobrang higpit ng kapit mo sa akin. Parang takot na takot kang mawala ako. Kapag gabi na at hindi pa ako nakakauwi, hindi ka mapakali. Kapag may sakit ako, mas doble yung sakit na nararamdaman mo. Pero may mga pagkakataon na tila naninibago ako sa'yo. Kapag may nagsasabi na hindi tayo magkamuka, tatawa ka lang. Pag may mga nagtatanong tungkol sa tatay ko, bigla kang tatahimik. At kapag may mga taong nagsasabi na ang swerte naman ng batang yan sa'yo, may kakaibang lungkot sa mga mata mo na hindi ko maintindihan. Noon, akala ko normal lang lahat ng yon. Pero habang tumatanda ako, mas lalo kong nakikita kung gaano kabigat yung mga bitbit mo sa buhay. Kaya mas lalo kitang minamahal bilang nanay. Isipin mo, ikaw lang mag-isa. Wala kang asawa. Wala kang kasalo sa mga problema. Wala kang katuwanga sa pagtataguyod sa akin, ma. Ikaw lang lahat. Ikaw yung nagtatrabaho, ikaw yung nagluluto, ikaw yung nag-aalaga. Ikaw yung nagsasakripisyo ng mga pangarap mo para lang sa kinabukasan ko. At habang ako abala sa pagbuo ng mga pangarap ko para sa ating dalawa, ikaw naman, paunti-unting tumatanda na hindi ko namamalayan. Ma, alam mo ba, minsan, nalulungkot akong isipin na hindi ka naman talaga dapat obligadong gawin lahat ng yun. Pero na-appreciate kita at nagpapasalamat ako. Pero minsan, hindi ko maiwasang isipin na hindi mo naman kailangang magpuyat para sa akin.
Hindi mo naman kailangang ialay yung buong buhay mo para lang mapalaki ako ng maayos. Kung tutuusin, pwede mo naman akong hayaan. Pwede mo naman akong hindi panindigan. Pero hindi mo ginawa. At doon ako natauhan kung bakit sobrang tunay yung pagmamahal mo para sa akin. Kasi ang tulad mong wala namang obligasyong manatili, siya pa yung hindi ako iniwan at lagi akong pinipili. Oo, Ma. Alam ko na ang totoo. Alam ko nang hindi mo ako kadugo. Hindi mo ako kaano-ano. Alam ko nang hindi ako galing sa sinapupunan mo. Oo, Ma. Alam ko nang ampun ako. Pero sa totoo lang, hindi ko kailanman naramdaman yon. Dahil hindi mo ko pinalaki bilang ampon. Pinalaki mo ako bilang tunay mong anak. At sa dami ng taong pwedeng piliin sa mundo, nagpapasalamat ako na ako yung pinili mong mahalin ng buong buo. Kaya kung may isang tao na gusto kong pasalamatan habang nabubuhay ako, walang iba, kundi ikaw yun, Ma. Dahil hindi man ako nabuo sa sinapupunan mo, nabuo naman ako sa pagkatao ko dahil sa pagmamahal mo. Yes, it's me, Jean.